Dati balik-balik din. Ilang araw seminar nyo daw? Dalawa lang? Dalawa ko. Kakahiwalay yung page. May dalawa ngayong ngayong July. Sige, lahat. Ano yan? DC, Double B? Ah, DCRH? 101 opo. USFM.
Kapal. Ano istasyon ng LRT yun? Ito po yung Pasay. LRT pala dito. Kaso iisang sakay ka pa lang. Tatawid po kayo roon eh. Kahit yung mga bus na yan eh. Lapit lang yung Maidas dito eh. Yan, walang tawiran. Punta ka pa ba dun sa ano? O yan, doon sa kapila. Sa may Double Dragon. Napirma nyo na to ano, yung kan. Pinapirma na sa inyo ni Chris. Okay. Sige po, Doc. Okay, na-drop na natin si Dr. Lau sa Midas Hotel. Balik na tayo na ngayon ng Makati. It's 7 kilometers only. Ang bilis, 7 kilometers. Okay, bye-bye guys. Pabalik na po tayo ng Makati. See you on the second part. Bye-bye.